Ayaw, di ate. Malakat na yung busok. Hoy! Ayan guys. Ito na kasada o lugas na sa Mandela doon. Sarap. So, magkakamay lang tayo guys. Maoro ka? Bago pala ito yung masamoso? Hindi na kang Pero na ibig. Sinampat ang biskwit. Pagtimplahin niya ako kan ibig. Manay, timplahin liwat ako kay. Naande. Ibig na soso na. Maif pa? Amihan. Hinangin la. Bagat. Medyo maaari na bunay. Ngayon sa mas dahil ini sa tula. May nabunay-bunay ng pag-ari. Tapos presko papagod niya. Kali. Ayaw naman ito na sa katigitan. Dayan alawan na. Kita daw uho. Kay nanhyara lot ito din niya mga kakuanan nga manlingkod nga ni manhig na naman magbibi. Ay, busok. Di mo ito makikita ni kaya tiyang higlat titil. Bibira ka dito hiya kita daw. Ay. May tiya. Ya, sa totel pero pagpos da kahito. Ate. Buklad. Lugas na dat kalonan. Si. Banhod po ba din? Ano na wala problema. Mabanhon mo ko ano? Yan. Hoy! Wala. Nangaturog ako. Pag hibunan ko lang. Hmm? Nabuo na lang. Pag hibunan ko lang naturog ako.